Atong palapakan na kusog kayo ang atong gawhanan walaan na Diyos. Salamat sa atong praise and worship team atong palapakan. Amen. Are we blessed? Amen. Salamat sa Ginoo sa pagdawat sa atong mga pagsimba as a sweet incense before God. Ang pagsimba sa iyang katawan, usa ka na mahumot na insenso sa Diyos. Amen? Shall we pray? Father, we honor you, we bless you, we thank you for everything. We thank you, God, for the gift of life. Thank you for blessing us with strength, power, blessing us with good health, blessing us with joy, hope, and salvation. Thank you, Father, today that your Spirit will continue to speak unto us, will give us more wisdom and understanding. Thank you, Father, that your presence among us right now. 2 or 3 gathered in your name, you are in the midst of them. We acknowledge your presence, and Lord, apart from you, we are nothing. We commit our lives unto you. Continue, God, to sanctify us, cleanse us, wash us by the precious blood of the Lamb. Make us worthy, Lord, to receive your words. And thank you for what you have done, and thank you for what you're going to do. We worship you and we honor you. This is my prayer, Lord, and declaration. In the matchless name of Jesus Christ, our Lord and Savior, everybody will say Amen. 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 Hallelujah. Itong palapakan ng Ginoo. Salamat sa Diyos sa kalampusan sa atong ministerial meeting. Kagahapon, salamat sa mga kaigsunan na nagtabang, nag-ayuda, nag-sakripisyo. Salamat sa Ginoo na nag-alagad ka sa mga alagad sa Diyos. Amen. Salamat sa mga pagampo. So, kanang buhaton is once a year, mga kaigsunan, every month of April. Ingon nga, di ato kong request na mag-igsunan tungod kay mapunay atong birthday month. Usay matunong size ang meeting sa Cyprus dili parehas. So karon April 2 ang atong first Saturday. At salamat sa Ginoo nga dako na kay na mag-igsunan nga kalipay sa Dios nga kita nakaservisyo sa mga alagad sa Ginoo. Now, hindi na kabuntado mga igsunan, gusto na ko nga i-share kaninyo the same message nga akong i-share kagahapon. Hallelujah. There is a book of Psalm, chapter 37, beginning in verse 18. The Lord knoweth the days of the upright, and their inheritance shall be forever. Si Jehovah na ibalo sa mga adlaw sa mga hipit o sa mga matarong, o ang ilang panulundon magapadayon sa walay katapusan. Ang atong inheritance. Hallelujah. Dili sila maulawan sa panahon nga dautan o sa mga adlaw sa gutom pagabusgod sila. They shall not be ashamed in the evil time, and in the days of famine they shall be satisfied. But the wicked shall perish, and the enemies of the Lord shall be as the fat of lambs. They shall consume, in the smoke shall be consumed away.
The wicked borrow it and pay it not again, but the righteous show it mercy and give it. For such as be blessed of him shall inherit the earth, and he shall be cursed of him shall be cut off. Kay kutom sa mga gipanalangina niya, magapanunod sa yuta, ang tanan kuno nga gipanalangina, makapanunod sa yuta. O sila nga mga gitunglo niya, pagalaglagot. Praise the Lord. Now, verse 23. The steps of a good man are ordered by the Lord, and he delighted his way. Ang mga paglakaw sa tao, gitukod ni Jehovah, o siya nagakalipay sa iyang dalan. Meaning, hanayon sa Ginoo ang tanan ng mga lakaw, tikam, tanang buhaton sa mga gimataron sa Diyos. Hallelujah. Verse 24, though he fall, he shall not be utterly cast down, for the Lord upholdeth him with his hand. Bisan siya mapukan, dili siya mo hayan. Nadayon sa tubaw, mapukan ka, dili ka hayan. Wala ka bakod ba? Apan makabakod. Amen. Dili yun mapukan, makabakod ka. Madagpa gaway, alam bakod. Lain man itong nadagpa ang niya, ligid na lang po. Tignan mong abay igsoon. Walay ligiray, bakod. Magpaligid-ligid na lang kayo. Bakod. Verse 25, I have been young and now I'm old, yet have I not seen the righteous forsaken, nor his seed begging bread. Atong pagpakan sulod. Gitay-tunan ako ni, oh God is for us. Amen? Say with me, God is for us. God is for me. Unused dapat na to. Amen? Unused na ka na to. O kinsabay, makabatok ka to. Walay makabatok kanila kung unused dapat kanila. Now, magmatter sa kanunay kini sa kondisyon sa atong hunahuna o pagbatok. Dili kalikayan ng atong kinabuhi na ilalong ta makaisunan ni ngadtong sa langit. Na daw, bati na to nga naay nagkayalay makaisunan na circumstansya ang ta. Makasinati ka sa sitwasyon ng kahinta, makaisunan, gawin ka, daw mura gitabunan ko sa kalibutan. Apan dili magmatter kung sa iyong sitwasyon sa kalibutan. Importante nga na-sit sa iyong mind, sa iyong kasing-kasing, na dapig ang Diyos. Amen! Kana na makaigsunan, kana nga bahandi atong batunan, igo na nga naa ang Diyos dapig na. Amen! Inaw na, igo na. All things are possible to those who believe in Him. Ang tanan butang posible kanina nga mituo kaniya. Ang atong pagdawat sa Ginoo o ang atong pag-angkon niya na siya dapit kanato. Tungod kay mituo ta kaniya, iko na o sapat na halang. Amen. Ang kaaway ng mga yawa, mao'y magapangawat o kalipay sa tao. Ang kawatan ng mga yawa, mao'y magapangawat sa imong kalipay, sa imong kalinaw, sa imong pagbati na Diyos nun, sa imong dimension, sa imong mindset, believing that you are the child of the living God. Kanang pagbati mo nga, I am a son of God. I am a child of God.
gusto na nga i-corrupt sa yawa. Somehow, mubati ang tao ng anak pagayon ako sa Diyos. And that is the corruption of the devil. Are you with me? Maunay corruption sa yawa na mubati ka ng anak pag ako sa Diyos. Gimahal o gipangga pag ako sa Diyos. Igsoon, dili mahanaw ang pagpangga sa Diyos. Dili mawala ang pagmahal sa Diyos kanako. Mawala lang ni, mahanaw lang ni, kung kita naghuna-huna o wala na. Ang tao ay naghuna o wala ng Diyos. Ang tao ay naghuna o wala kagipangga sa Diyos. Ang panagpulong sa Diyos, makaigsunan hinumdubi, na dili ni mahanaw. It is forever. Heaven and earth shall pass away, but His word will remain forever. His word would always final. His word is always accurate na nagsunan. Absolute. Amen? Ang atong puhunan, ang atong kapital, mawag ng pulo. Therefore, believe His word no matter what. Ato na sa iyo. Inaw na o sapat na ang yan pulo. Ang dagan sa kalimutan na kaisunan, kitang tanan makapamatuod. Nga naman, kita ng tanan na kasinakit na. Amen ba? Dili na ni, makaingon ka nga, kining sugilanon. Mayroon ka nga, nag-ingon akong lulo, akong lula, nga sa unang panahon, mao niya kalibutan. Mao niya ang mahilabo, mao niya akong nasod. Gubat, grabe kamatay. O karon magaisunan, kita ng tanan mismo. Dili na kinanglan nga itong inuman ang kanyato. Bisan karon, makaingon ka, imo na yung gisinatin karon. O kinilang kasinatian karon makaisunan, it is already written and prophesied by the word. Amen. Naana sa pulong ang tanang solusyon, naana sa pulong ang tanang pangitabo. And we don't need to be worried, we don't need to be afraid of, because the solution has already given. Kung isulti na sa pulong na naay bumot, naay gumat, naay kagutom, gisulti na po sa pulong na naay panalangin. Ato palpakan sunod. Nahandyo ka, nakuyawan ka, kanilta, natuman na ang pulong. Naggumat, naay kagutom, naay palatian, naay kasakit. But how about sa Elsa? Which in fact it is the Lord God Himself who assured us, who promised us, who tells us that fear not, for I am with you. Amen! Sa ito pa, kung nasayod ka na kinipangita mo, gisulti na daan, dili kayo akong tama kuyawan at ito. Ano man, kaya nanunti naman po daan ng Diyos, na dili amay ka na, kamalatan o kahalukan ang dagat sa kalibutan. Kapag baka, indication lang na faithful siya. Amen! Indikasyon lang nga matin-anom siya, tungkol kay kung kung sa'yo gisulti, mao'y nahitabo. The same way, when He promised a blessings, when He promised protection, when He promised healing, when He promised deliverance, the same grace, the same power of monay mahitabusan ka na. Amen? So, ang issue karon sa church is how to be able to be persistent, how to be able to stand firm, determined in serving the Lord. Subo man, dagang testimony, mayroon ang mga lagad sa Diyos, mga pastor, na sa ilang mga kasimbahanan, tungod kunuhay sa sitwasyon sa pandemic, nagpagamay ang musimba.
Nagkabakante ang mga likuranan. Nagkaluya ang kadaghanan. Nanga-discourage ang daghan. Makaigsunan, the Bible is clear. The Bible is clear. Balikod niyo pagbasa ang Book of Matthew chapter 7. Sunod ka mo sa sipit na ganaan. Kay luwag kaayo ang dalan ngadto sa kanaglagan o maoy gisubay sa kadaghanan. Makaigsunan, dili nimo mapuinting ang tao. But the Bible is clear, ang pulong klaro, na naagi mga tao makaigsunan na apintado yun, na-discourage yun, naluyag yun, o gawatan sa paglaon. Ang pagkutana karon, nga naman nga nahitabo na ang senaryo, nga naman nga nahitabo na sa individual, nga naman nga naadira ng mapagbati. Probably mingon ka, siguro pastor no, nga wala sila ikulo. Siguro pastor no, wala sila gabasa. Siguro pastor no, wala nag-meditate. Posible. Ano ba? Because the Word of God is the source of strength. The Word of God is the light, the lamp of our feet. Amen? It's a lamp of our path. Kahayag sa tuwagianan. And the Word of God is God Himself. Bisan pa di ay makaigsunan na grabe ang krisis sa kalibutan, ang tao na naitulong mubarog marusalig sa Diyos. Mubarog na kumpiyansa sa Diyos. Mubarog na naikalipay diya sa Diyos. Amen. Igo pagyapon ang rason. Taliwala sa krisis sa kalibutan. We can be gladness, we can be joyful, and we can be rejoicing because we have a lot of reason enough to celebrate God's goodness. Why? Because we are still alive. Amen. Bisa pa pagpupagul mo ng tao na maulimo na dako kaayo ang rason na magpasalamat kag yapon kay buhi ka. Amen. Kagi nang buntag ang topic namo sa Bisaya podcast is about thanksgiving. Giving thanks unto God is a sign of honoring God because of His goodness, kindness, and protection. Amen. Lisod ba na mingon ka, Ginoo, salamat? Laay ba na mingon ka, Ginoo, daghang salamat? Sumo ba na mingon ka, Ginoo, daghang salamat? Ikson, kung kinaiya na nato, kung lifestyle na nato, to be grateful to God, and that is the pleasure of God. Amen. The joy of the Lord when His people gathered together, giving praises and thanksgiving unto the Lord, because His love endureth forever. His mercy endureth forever. It is enough to give praises and thanksgiving. The Bible says, worry not about anything, but by prayer and supplication. Amen. And giving thanks to God. Bisan unsang sirkumstansya makaigsunan, ang sikreto sa tao nga naay mensahe, nga naay pulong sa Ginoo, ang iyang pagkamapasalamatan. Pastor, dili alay pasalamatan ang pagkitapong karon. Kinsa ka nga mag-disobey sa pulong sa Diyos. If you want to obey God, if you want to honor God, you can give thanks unto God.
We are commanded to give thanks unto the Lord. Amen. Ang magpasalamat sa Ginoo, wala nag-matter sa kondisyon nimo. Ngayon ka nga, murag dito tayo magpasalamat ng pastor, kaya medyo alanganin. Wag ka ba na sayo? Na ang pagpasalamat is the powerful key. Amen? Na you can be able to get nearer to reach God's presence, to touch God's heart. Amen? And of course, honoring God. Ang pagpasalamat, mauna yung magpapatandog sa kasintasan sa Diyos. Makita sa Ginoo, kasabot si Lord sa tao, na kinaya sa tao, na di pinangay na pasalamatan. Tungod kay Pilipino ka, tungod kay Argiliano ka, tungod kay Alanganin ka, tungod kay Lisod ka, apan tungod kay kinaiyanan mo ang pagka-grateful, mapasalamaton sa Ginoo. It honor God. It pleases God. Amen! Hallelujah! God is for us. The Lord knoweth the days of the upright. Nasayon ang Diyos sa mga adlaw, sa mga gimatarong. Na-imagine makaisunan. Kita, mo-testify ka sa itong programa na I am born again. I am righteous in the eyes of God. So meaning, nakita si Lord, aside si Lord sa ating kahita. Walay natago sa Ginoo ang pagpaminanglan. Gusto si Lord na i-deal ang tao sa certain point sa tao na naasas pagpaminanglan aron naa sa buhaton. But, provided na gusto sa Ginoo makita how you apply your faith, how you execute your trust, how you walk by faith. Amen? Mas maayo nga na ipagpaminangan aron makita nimong demonstration sa Ginoo. Try to imagine, makaingon-kunod kung ako bilyonaryo na. Kung ako naan ang tanan, do you think na mayroon ka, Ginoo, provide my needs? Do you think mayroon ka tagapon na, Lord, I will serve you? Exit lang sa mga tao na naka-encounter sa Ginoo. Kung makaisunan, dili ka pamantiyan. Bakit po sabi ko ng mga pastor, sa pastor sa panahon na nag-isud kayo rin. Grabe yun ang among prayer. Grabe yun ang among seeking God's presence. But one day, tungkol kay nakita na nila sa ng pananawon, sa ilang faith, na naaging breakthrough. And finally, God granted the breakthrough. And then eventually, what was happening makaigsunan when that certain pastor was promoted sa kanindot na position. And they are all free. They have a good salary, a lot of privileges, and the food provided. Ngayon sa pastor, no day ang pinakalisudan na pisngi. Kanang well provided na tao. Nausap na ang dagan sa ilang pamilya. Nausap na ang lifestyle. Dili na kayo priority ang pag-seek sa presence ni Lord. Lahi na ang prayer. Grabe prayer, Lord! Hallelujah! Sadya nakita niya nga, will provided na sila, dito niya nakita pa kayo suna. Lahi din. Well, no one can guarantee about that certain situation. It's either blessings, prosperity, or hardship, or trials. But one thing pagkaigsunan na atong kanunay i-assure na atong pagalingon is how to maintain, to walk in faith, to walk with love, to walk with gladness, makaigsunan din sa Ginoo. Na naikalipay sa Ginoo.
Hallelujah. Kung naalala mo ang tanan, mukraya ka sa Ginoo. Bumasa ka sa pulo. Well, dili mo na papangantin. Apat ang ato kanunay ipanganti. Importante na mupabilin ka, mubalog ka, na musalig sa Diyos, mumintain sa atong prayer life, mumintain sa atong pagsigma sa Diyos, mumintain sa atong pagdayeg sa Diyos. Amen! Nasayo ng Diyos sa mga adlaw, and their inheritance shall be forever. Ang malulundod daw nato, walay katapusan. Amen? In other words, mga kaigsunan, ang taong gimatarong sa Ginoo, guarantee ang imong inheritance. Amen? Pamalandungin ninyo mga kaigsunan. Super, muna ako na ma-observe. It's either pamilya, simple lang ang pamilya, apa nagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Maapot yung mga adlaw, pag-iwan ka, namunga ang imong pagpangalagad. Dili pa man siguro karon, sila. Watch and learn. And have faith. And be confidence. Amen? Makita dili mo nga na dito hatong ang Ginoo nga nindot ng mga butang sa imong Ginoo. Para na po pagkaigsunan, proven alang ka na po sa Ginoo, alang ka na po sa himaya sa Diyos. Na nagsugod ka sa ministry, makain mo na lang ka na, sa ibuhatod sa Ginoo. Unsa din kayo mahitabo sa unahan. Apat tungod kay gitagaan na sa Ginoo, gift of faith. Amen? Gitagaan na gift of faith, and that kind of faith could create anything you want. And that is the powerful weapon and tools na sa Christian. Kung natin pagtuo, mo-create na mga kaigsunan ng anything. And then, ganoon mo sa trono sa Ginoo. Lord, mauli gusto na tumay ako. Lord, mauli akong pagtuo. Mauli akong pananawan. Mauli akong conviction. Amen? The same rana pangitabo sa atong pamilya, sa atong mga kinabuhi. Karon mabating siguro nimo blurred kaayo, di ka makita. Pero tanawa lang si Jesus. And of course, believe to yourself. Believe to yourself na one day, somehow, makaigsunan, makita din mo ang trabaho sa Diyos. Amen? Makita ginato ang buhaton sa Diyos. Fix your eyes unto Jesus. And of course, trust yourself. Mahimo nimo, kaya nimo. Amen. Ang atong simple nga weapon is just believe. And have faith. Amen. There is no overnight in terms of breakthrough and prosperity. But there will always a due process when God blesses us in many ways. Doon ay gitawag o due process sa atong kinabuhi because God is molding your faith. God is enhancing your faith. Ginhan sa Ginoo ang atong faith, trust, love, patience, ang atong attitude, ang atong karakter, giposiso, giumol sa Ginoo. It seems like a clay or like a jar. And the Father hands is molding a certain jar, putting something, mga design. Hallelujah. Makita nimo murag bukaw pa kayo, medyo lain pa kay kurma. Handog na sa city of process. City of kurma, city of tuyot. Hallelujah. Amen. Nakita na nimo ang iyang
Yang ultimate na niya nga picture. Nga dagwan. Hantod, di pula, di mainit. Hallelujah. Hantod na tayo pagkaisunan. Di paint. Hallelujah. Amen. Sadya nga nahimo na sa finished product pagkaisunan. Makaingon ka. Expensive na kayo ni na dyan. Mahalon na kayo ni mabutan. At ang lang mga Diyos. O pitiyan nyo ka, mo na daan. Amen! Mo na ikaw! Puno na alagin mo ka ngayon, masig natuyong ka karoon, nabuyong-buyong pa ka. Nabuyong-buyong pa ka sa karoon. Sige natin, gag-spin pa ka, gatuyong-tuyong pa ka, dipurma pa ka. Ayaw ka goal na naman, na ang kamot sa ating hands. Dili yun na mawalang kamot, kay mo na yung bulma ni mo. Amen! Nga ang kalindot niya ang kamot pag-eksunan kay side by side. Mo na yung bulma sa imong kinabuhi. Mo yung nag-drive and believing na right after mahuman ka na nga klase na proyekto, makita ni mong beauty. They shall not be ashamed in the evil time. Dili kayo maulawan. Dili kayo kita maulawan sa panahon na malisod. Try to imagine magsunan ang buwak sa Russia o Ukraine. There are already hundreds or even thousands of casualties. Mga damages, mga igsunan. Collateral damage. O grabe kang need na kayo mga igsunan ang buwak. O sa parapon nga giguba ang tibok kalimutan kaya ang tanan man affected man tanan di mahal mga materialis grabe kang inig tanan gasolina salamat sa Ginoo bugas wala pa mahal ang bugas pero wala ang euro ang mais bukan apan hinumduman nato lahi ang atong mindset compare sa kalimutan. Kining tanang pangita ko mag-explain is a sign of God's faithfulness. Because His word must be fulfilled. Amen? So, ang flow na to, mo-operate sa dagan sa panahon in God's way. Amen? Mo-cooperate sa dagan sa panahon in God's way. Amen? Mukupirita sa lagan sa panahon in God's word. Amen? Aron nga dili makurap ang atong faith. Dili makurap ang atong trust. Kung ang tao sa kalibutan na nakuyawan ng mapalaka na nakahadlok, that's normal. As a human. But take note, God is for us. We have the Holy Spirit. We have God in our life. God is taking control of everything. Allow God to take over. Allow God to guide us. Allow God to teach us through His Holy Spirit. Mula nga, there are more than 100 times the word fear not. Do not be afraid. Amen? Do not be afraid. Dili ta maulawan. And in the days of famine, they shall be satisfied. Sa panahon sa kagutom, they shall be satisfied. Di bakit matagkagutom? Di bakit tag-crisis? Apan magkaisunan, makaingon ka na I am satisfied. Siguro di lang material things, may lack of food, but your faith, declaring over yourself, in which you are satisfied because God is for us. Amen? You are satisfied in what way? In hope. Sa paglaon. Mingon ka nga, sa ingay ka mo karon, when I live or I die to the
belongs to God. And that is the real satisfaction. At tumalapagan sa Lord, muna tinuod niya satisfaction. Kung naglisod man siguro ta literally sa pagkaon o sa utang financially, that's fine. That's normal. Kabalo na daan si Lord. Kabalo ga si God na natin magpangilangan. And yet, God is looking your hearts, the way you respond, the way you handle your crisis. It's either you can be satisfied, you can even say, thank you, Lord. You can even say, I praise the Lord. Amen? Nakakasaka sitwasyon. Ang term sa Bisaya tayo, itos. But God is good. Amen? God is good. Malipay kaayo si Lord. Sa panahon, hinuduya na ang tanan gi-allow sa Ginoo. Amen? All things work together for your own good. Amen? To those who love Him according to His purpose. Sa ito pa ako nasayod ka na higugmata sa Diyos. O nasayod ka na higugmata sa Diyos. But there is no excuses. There is no exemption in terms of trials. So now, God allow us to go through a certain test. But our response, ang atong faith, is we declare God is good and God will make a way. And that is faith. God allow anang sitwasyon to those who love Him. Nahunaragon, di kumpakas ginawa gisulayan ng Kanya because He has a purpose. Meaning, dito na mututong siya ang purpose. Ayaw na ako pagsulay. May magka-artist ang ginapoy. Lord, thank you sa pagsulay. I believe and it's my faith that there is a divine purpose. Amen. There is a divine purpose. Doon ay sagrado. Tulog ka butang, akong i-share ka dapat. The same thing, akong i-share na rin. If God is for us, the first one, there is power to win. Amen. Unsa daw? There is power to win. We are a champion. We are victorious. There is power to win. To win. For what? To win against the battle. To win against the battle. We are always in the winning side. The second one, there is power to endure. To endure amidst of crisis, famine, needs, sickness, disease, pandemic, COVID. There is power to endure. Say with me, endure. Endurance or perseverance. If God is for us, there is power to endure. And the third one, if God is for us, there is power to be a blessing to others. Paglampakan sila. May pulong ang uban, or even ang imong mga neighborhood, amidst of crisis, but you can still giving away. You can still sharing to others. You can still treat others good. You can be a blessing. There is power to be a blessing. Amen? If God is for us, ano man? Kinaiya sa Ginoo ang pagtabang. Kinaiya sa Ginoo ang paghatag.
kinaya sa Ginoo ang pagpanalangin. There is power to bless. There's power to give. Manayon din sa verse 21, the wicked borroweth and payeth not again, but the righteous showeth mercy and giveth. Ang dautan nagapangutang o dili mo bayad. Apan ang matalong adunay kaluoy o nagahatag. Mao na mga taong matarong. Kaliwala ba na nakapagpinanglan, nakasitwasyon, nakasa pagsulay, pero naani mo sa imong kasing-kasing na naay kaluoy sa iba. Muhatag ka diapon. Naaga mo kay pagbati, hindi mo na nagkaka, angay-angay na nagita. Pero sa kalimutan ay, bahala ka nila, basta kay siguro ka. Mawala? Atong inunuman, kanunay kinaya sa Ginoo. The heart of Christ. Try to imagine, Christ Jesus, He gave His life. That is more than a money. There is no money could compare of what He has done, of what He paid for, what He gave. There is no money, there is no measurement of treasures nor wealth sa gibuhat ni Jesus. Kinaya sa mga matarong, hallelujah, nga naagay kaluoy, bisa mo kay mahatag financially, manimuha ka sa iyong ma-serve. O bitadamin si Jesus, bisan kinsa kaniyo mamuhatag sa usalang kabaso kung naong tubig. Sa labing upos kung alagad, dili kabsan. So meaning, amon pasabot ni Jesus, kung nagkaroon gusto sa kapalimalay, nalisod mo ng taon kayo, tubig na lang ng taon na ay ilang, pero nalinguha gyapon nga muhatag sa tubig sa inaan niya. Amen! The same heart, the same feelings. That's faith na naanatong supuso. Amen! Mo bitaw secular time, I challenge the church every Sunday. We come outside in the Lord sa church for the Lord. Ayaw mo na si pastor. Kaya niya ka na, ano naman ang pilihan kagagalaran si pastor. Just to thank God. Kung sa'yo ihanapin mo ka ng Ginoo, I have no money, but I have a crops. I have a fruits. Amen. Amen! Di naman! Pastor, wala na rin ihalad sa inyo mo. Primero, may pa. At asa na pang nahuntay na ito? Now, what I mean is, your passion sa Ginoo. Kinaiyan na nato na anything we can give to God. Amen! Anything we can give to God. Sama ani, bisan sa kabasong tubig, it honor God. Amen? Presto mo sa abundan. Kaya, na-challenge sila sa Shunammite. Maglumpa na nila, dagan na kay mineral. Mineral sa pulpit, pastor. Kaya sa city, nagdalag tubig, itang, din yung ginoon dala. Kaya nag-output ng tubig. Ato dinala ng ten, lahat na nanagitid dala ng tubig. Amen! Hallelujah! Ang matarong na ay kaluoy, kinaiyan nato ang paghahatag. Amen? Kinaiyan nato ang pagtamang. Last day, dito sa Limon Sudan. Dito kagid sa Suok, doon dito na may sunod na may sa Taguluan. Katong among nagtuwa ka dako doon siya na ang iyang panginabuhi na doon siso. Karon pinapinda man yung siso. Gusto niya lugaton. Kaya tama na mo dito mag-isod. Hasta nisod kayo sila. Daghan pa kayo sila na pamilya.
So karon kung ikaw na adiya, kung sabay mo buhaton, na nakay kapasidad na pwede kang mo-share. May sila ko na, bahala na natin. Mamanagit. Mamanagit. Isudlan. Kung sabay mo batiyo. But because we have God in our lives, dili mo mapugan kay pagbati ka sa Ginoo. Indikasyon na si Lord naglihok sa imong kinabuhi. Mabati nimo ang ilang pagpaminalan. Naasay kahoy dito sa Baligya, wala nang mahalin kay tuwa masuk haputunon pa kayo. So magkaroon ka na coincidence ka rin ganun na may dining aning tumuran. O niya na ngayon tabang. Wala nang choice pa kay sunan. Ako gitabangan. Gamay naman kayo, pero at least mga sunan. Masubad ang iyang pagpaminan niya. Sobrang pa siya. Ang tao mga kaisunan, sa maranasan, magpaamat ba, pastor? Paamat, pastor. Sinabi niya po, wala nang bibugas ka na, pastor. O brand ba o sister? O sige, mag-ampat tayo. Lord, salamat, i-provide ang bugas, please, ang mga soul. In Jesus' name. Ang itinuha itaw sa nagre-request na ito, bukuon ni si brand o si pastor. Ang pangutan na karon, mo ako makakana? Nga ang tubag na amanin mo? Pastor, muli pastor, sa mga isa ka kilo ng bukas, pastor, mag-provide. Ang sige, mag-provide ka. Lord, provide ang bukas, Lord. Isa ka kilo lang. Sige, Brad, ang Ginoo, mag-provide ang Brad. Grabe na surat. Ay, kagul! Ayaw ka pala ka, guys, pwede mo, nag-iwan ang pulong. I-provide ka pa naman. Sige, Brad, nagdalit mo ka, God bless you. Ang pangutangan, na panananginan ka siya sa imong prayer sa paggrabe imong systematic prayer. Bisa paggrabe imong prayer. Mapanananginan ka siya sa imong prayer ang iyong expectation ni ikaw mahatag. Amen? Amen. Yeah. What are you tadi sir si Brad o si Pastor? Amen? So, kapag ikaw sa pinaka-powerful kayo na response na, ay God, sa kilo, di na kailangan makaputa, ditubag na sa Ginoo. O, naisa ka kilo. Di ka sa malibay. Amen? Amen? Dili na sa lagma o dili na aksidente. Time to time yung mga tao naninanda. Kinsay nasayang na ikaw diay ang gustong gamiton sa Ginoo. Walay sa lagma ang pagkitato kung asa ka na maingon, kung asa ka na unsay kahingdan mo. Be sensitive sa dealing sa Ginoo. Kay gusto sa Ginoo nga iposiso ang imong kasing-kasing the way you give. The way you share. Amen. Because that is the heart of Christ. Who said that sa verse 23? The steps of a good man are ordered by the Lord, and he delighted in his way. Ang tikab at buhaton sa mga tao makaroon, hanayon sa Ginoo. Amen. Hanayon sa Ginoo. He ordered sa Ginoo. Nagadumdum ko kagahapon. Pagpaulit na mo, isulay na ko diya sa anuli. Bibuyan na ko bila. Kulit ko diya yung street mo. Hindi na. Buwin na bila. Okay, what to this is kapag? Ako na, share yun. Ikaw nga kung kinabuhi sama sa Manubila. Kung what you would drive sa Manubila, wala yung direction makiksunan.
kung asa sa mukaimon, dito yun sa mukaimon. O ang after niya, disgrasya yun. Amen? Kaya ko nga, nindot tayo na i-drive sa akong kinabuhi. Amen? Na ako sa Diyos, na munubilan nato, na i-drive nato, na ang pattern hands nato. The spirit of a good man are ordered by God. Hanayon sa Ginoo. Amen? Hanayon sa Ginoo ang tikang sa atong mga tiil. Hallelujah. Though he fall, he shall not be utterly cast down. For the Lord upholdeth him with his hand. Bisan siya mabukan, dili sa mabuyan, dili sa malukapa. Amen. Makabakod ka rin. Amen. Na-full, nalaangan, nalitagan. Apan salamat sa Diyos, magabakod ka. Na ang grasya, na ang sumisinting grasya sa Ginoo. Amen. Ayaw mabilin na nabukan ka. Miligid ka na lang noon. Apan, you have the chance to arise and shine. Amen. Verse 25, I have been young and now I'm old, yet have I not seen righteous forsaken. Wala doon mga makarang na ginaligdan sa iyo. Amen. Bisan ang iyang mga kaliwat, na diin sila mahimo na hinuong makililimos, dili mo tugot si God. Amen. Dili mo tugot si God na ikaw o ang imong next generation na magkakunhod. Apan nagsaad ang Diyos, makaisunan nga himuon kang ulo o dili ito. God will set you high above the earth. Amen. And He will command the blessings. And the blessings will abound to overtake. Amen. So, nagdagat ka karon. Hallelujah. Sige lang, dagat lang. Hangat na, sige lang. Determinado ka sa imong journey. Determinado ka sa imong pagpangalagan. You serve the living God. God is faithful. He never forsaken you. He never leaving you. Dili ka biyaan sa Ginoo. Amen. Moabot kayon ang iyang saan that His blessings will overtake. Si David, nag-testify siya na I have been young and now I'm old. Sa ato pa, gikan pa sa batanon, hantod karon tigulang na, sukad siya ng alagad, hantod siya na tigulang niya, nakita niya, mawa siya pasabi sa Diyos. Amen. Nabati niya, nasatisfied siya, na Diyos, wala tayo kapasagan niya. Ikson, disin sa atong kinabuhi. Dapat garbo na to nga nakatay Diyos, garbo na to nga makatestify ta nga wa ta pasabi sa Diyos. Nagtabang siya, nagpanalangin siya. Verse 26, He is ever merciful, unlimited, and His seed is blessed. Amen! Kung sa daw, ang Diyos puno sa kaluoy. Sa tibok na adlaw aduna sa kaluoy, o nagapahulam, o ang iyang kaliwat, gipanalanginan. Gipanalanginan sa Ginoo ang atong kaliwat. Kung sa itong mga kabutang, if God is for us, there is power to win. To win against all the battles in life. All the battles. Amen. And the second one, there is power to endure. To endure even a lot of trials and hardship. There is power to endure. And the last one, there is power to be a blessing. Amen. Ang Diyos gusto mo gamit ka nato na mahimo niya nga panalangin. Channel of God's blessings. Shall we all stand?
Hallelujah. Amahan, nagpasalamat kami sa imong minsan. Salamat Lord na dapit ka na naman. Sumalak sa imong pulo. Walay makabatok sa imong katawhan. Lord kay ikaw. Dapit man. You are our strong tower. Our shield. You are our strong foundation. The rock of salvation. Lord, thank you for the power to win, the power to endure, and the power to bless. Horoboshan, Rabashan. Let's worship the Lord. Hallelujah. Oh God. Ako katang walay kakumpara. Musik ka sa chorus. Hallelujah. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Begin to worship. Begin to praise. Begin to give thanks to the Lord. Thank you, Lord. Oh, God. Praise you, Jesus. Wala kayo yung maraming. Lord, salamat. Listen man alam akan sayo alam kami. Ang among pagsalig kung intensa alam naman kami. Ginoong Diyos, salamat na makasalig kami kahit ikaw ang among amahan. Diyos na magagahon sa kanan. Diyos na kahulugan. Salamat din Diyos. Salamat Ginoo ang iyong matawag. Magpabiling na malikayan, malaugon, malinawan na nagkalagad kayo. Dili babag ang kahintag sa kalibutan. Dili rason ang preso sa kalibutan. Dili hadlang ang kagubot sa kalibutan. Apan Lord na ang among kumpiyansa, among pagsalig kalibutan. Ang among protection na kanino. Ang among success na kanino. Ang among kadaugan na kanino. Ang among panalangin na kanino. Ikaw o wala nila.
Amayan ka sa mga pagdaan, mga papasalamat. Salamat sa gahog na naglihok sa aming kinabuhi. Salamat Ginoo na ikaw nagpreparar ka na diyan kami ninyo sa panahon sa inyong pagkakas. Salamat ko, ikaw nag-increase sa aming pagtuo. Nag-increase sa aming pagbato. Pagbato diyan kanino. Sa aming pagsipa, sa aming commitment, sa aming pagsalamat. Salamat sa inyong tulong. Salamat sa inyong silyo. Salamat sa inyong pagkakalangin. Lord, even right now, as we continue, Lord, knowing, Father, that this communion is a heart of worship, as we partake, O Lord, the bread and the wine. Sanctify this cup. Bless these things, O Lord. Make us worthy and deserve to partake your body, to partake your blood. Father, thank you for the victory through Christ Jesus. Through his death, through his sacrifices, he died and he was buried and rose again from the grave. And he is alive forever. Lord, thank you that from today we continue to declare that we are victorious. We are blessed. We are the child of the living God. We are sealed by the Holy Spirit for the day of redemption. Lord, I commit all these things unto you. Thank you for blessing us. In Jesus Christ's name. Everyone will say amen. Amen. Because of the cross, on the cross, at the cross, when I first see the light, and the burden it was there, I received my sight, and now I am happy over the and I am happy all the way. Isa na ito atong mga tinapay. Kaya nadawat ko gikan sa Ginoo. Nadawat ko ang ginahatag ko usab kanimo. Nga ang Ginoo Hesus sa gabi na sa pagbudi kaniya may kuwang tinapay. O sa nagapasalamat na siya, kini iyang pikas-pikas, o mingon siya. Kini mga atong lawas, o gipikas-pikas, alam kaninyo, buhatan ninyo kini sa paghandog kanato. Pastor Ruben. Hallelujah. Father God, in heaven, Ginoo, salamat ng asa, Ginoong Diyos. Kami nag-inundog, Ginoong Diyos, sa inyong pagpalansang Ginoo sa krus. Salamat, Ginoo, sa inyong lawas, nga mo'y naghatag ka namo
tinduan, Ginoong Diyos, sa mga sala. Salamat, Ginoong Diyos, sa among pag-amitan, Ginoong Diyos, ano sa pagdilugtong, Ginoong Diyos, sa iyong kaayon, God, sa mga kinabuhi. Ginoo, salamat, kini sa pag-amin, mga kaon, kini Ginoong Diyos, kini maghatag, mayong kanawa, sa katusang kanamo. Salamat, Ginoong Diyos, sa tanan, ngayon mong gibuhat, kanamo, Ginoong Diyos, hallelujah, dito sa cross, Ginoo, salamat. Mo ay nagahatag o kaayuhan, Ginoong Diyos, sa bisag unsa, ng mga sakit, Ginoong Diyos, nga mo gibambing, Dalayon ka, Ginoong Diyos, sa walay katapusan, sa itong himayan, Ginoo, kanimo lamang, in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Ako isa na itong sa mga paagi usab tapos sa panihapon ang kupa gikuha niya na nagmumuni. Kining kupa mao ang bag-ong kapigsaan diha sa akong dugo. Buhatan ninyo kini sa matag inom ninyo niini sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ninyo nining tinapay o matag inom ninyo nining kupa. Bisanyaw ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pagbalik. Pastor Jen. Praise the Lord. Sing a song na kapasalamat kami sa Diyos. Amen. Mahagawan ka na mga kalinang mundo. Diyos sa gusto